Mas meging makabaldugan ng selebrasyon ning Aldo Darempuso o Valentine's Day kay bata opisyal lang mi kasal. Reng 50 paris king genapan na kasalang balen king Mabalacat City inyang February 14. Peni muna ning Mayor Jel Aquino yung seremonya at megsilbing saksi king sabayang pamanyong paning lugod dareng balang misawa. King kayang mensahe, sinabi ng alkalde kapag nasaning programa na emo mamie libreng kasal no nepasik na nga ning pundasyon na ning balang pamilyang Mabalaqueño kapamilatan ning legal na pamiyabe. Po kami na nakikita namin based on statistics, maraming gustong magpakasal pero hindi nila nagagawa dahil sa kakulangan ng budget. Tayo po sa gobyerno, sa local government unit ng Mabalacat, tayo ay binigay natin itong pagkakataon na to para yung dalawang tao ay magkaisang dibdib na lang na walang gastos. Libre po ang binigay po natin sa kanila lahat. Libre ang singsing, libre ang seremonyas, libre ang cake, libre ang flower bouquet, libre ang corsage, libre po yung mga portrait, libre ang chocolates, at syempre, yung pong ginastos nila sa Senomar nila na binayad sa PSA ay binalik rin po natin para makatulong po sa nila, kasama rin po ang libreng pagkain sa buong pamilya na handog po namin sa mga kinasal po namin ngayong araw na ito. May kisan metong muna man king okasyon, dina Vice Mayor June Castro, Reng Konsehal, adina Konsehal Marjorie Sambo, Liza Pineda, Benny Hoxon, Patricia Acorda at Reng Board Member, adina Cherry Manalo at Christian Halili. Agpang king City Government, maulagang takbang niya, ing legal na kasal, bang asigurado na mas panatag ing kinabukasan dareng misawa at reng karelang anak, kabilang reng benepisyong legal at panglipunan. Salamat po sa tayo sa ating buting mayor at nakadaos po tayo sa isang kasalang bayan na kung saan 46 na magpartner po ang nakinabang dito at puro indigent po yan. Gaya ng nabanggit po ng ating mayor, lahat po libre. Katmong saya at luguding seremonya, kabang agnanagdan ng pepa siya, greng 50 couples, reng karelang panata, kingarapaning pamilya at reng kaluguran. Bilang regalo ng syudad, tinanggap na rin bayong kasala singsing, cake, wine, pamangan, bulaklak at photo frame. Sobra po kami nagpapasalamat kasi ando na po yung libre, napakarami po yung binigay sa amin na mga pasalubong, and yung venue po, sobrang talaga effortan talaga nila. Yan po para po may papasalamat din po kami sa lalo sa kay Mayor ko kasi po lahat po binigay niya na libre. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.